Magandang araw sa lahat. Ipakita ko sa inyo ang experience ko sa trip ko. Ako ay may load galing Dryden, Ontario. Ang Dryden is malapit sa Winnipeg. Papunta siya ng Jackson, Missouri. From Dryden, papunta ng Jackson, Missouri, mga 17 hours ang driving. Ako ay tumawid doon sa International Falls border. First time kong tumawid doon, ang experience ko ay kakaiba. Kasi ako po ay sanay sa Detroit, Michigan, doon sa Windsor, sa Ambassador Bridge, which is doon ay ang pinaka busiest border crossing sa North America. Itong sa International Falls na experience ko, opposite siya sa doon sa Detroit. Kung ang Detroit ay busiest, ito naman sa International Falls, sa lahat ng mga na-cross ko na borders, dito sa International Falls ang pinakatahimik. Ang experience ko doon ay kakaiba talaga. Basta panoorin nyo sa video maya-maya. Kasi ang tawid ko doon ay parang hindi ako kulang siya sa mga signage, no, sa mga direction. Pasalamat ako kay Erwin, sa kasama ko sa trabaho, na siya ang nag-guide sa akin. Inassist niya ako pagtawid ko doon sa border. Ang border na yon ay sa Canada side is Fort Frances, sa US side is International Falls. Nangyari doon, pag approach ko ng Fort Frances, may kamalian na akong nagawa. Pumasok ako doon sa downtown nila, which is hindi pala dapat doon dadaan ang trucks. So na-miss ko yung parang sign nila, yung direction, na overlook ko, kaya pumasok ako sa downtown. Nung sa downtown na ako, yung time na dapat ako ay kakaliwa na, may sign doon na no left turn. Wala akong choice kasi yun lang ang daan, kasi ang sign na yun is no left turn from 9 in the morning until 6 in the afternoon. Yung nandun ako is mga almost 11 ng umaga, kaya bawal akong kumaliwa doon. Buti na lang walang pulis. Ako ay nalibre sa ticket. Sabi ng mga kasama ko na palaging may pulis doon. Salamat naman at walang pulis at ako ay hindi na nakatiket. Hindi ko alam kung saan ang daan, pero sa time na yon kausap ko na si Erwin. Sabi niya, diretso ka lang kuya, diretso ka lang. Sabi ko, ito bang parang building na hinati? Oh, yun lang, diretso lang. Dumiretso ako, dahan-dahan, napaka-narrow ng daan. Binaybay ko lang, padiretso-diretso. Sabi niya, kuya, ang daan mo doon sa parang riles na tulay, na rail bridge. Sa riles ako dadaan? Nung nakita ko yung tulay na yon, napaka-narrow, no? Ang parang pang sasakyan lang. Imagine yung width ng train. Yun lang, nakita ko yung sign na ang truck, mga bus, or basta mga commercial vehicle, doon talaga dadaan. Dapat, buti na lang, nakita ko na siya in advance. Nasabihan ako ni Erwin. Talagang sinet up ko na yung trailer ko. Parang nag-wide turn, no? Parang sa Bisaya pa, nibalising na ko para ako ay makapasok ng straight doon sa rail bridge. Ang tight pala dito, no? So yan ang rail bridge. Dahan-dahan lang. Tapos after sa rail bridge, nakasunod sa akin yung punong kahoy. Ayos pala dito, ah. So yung sa unahan na gate, yun na yun. Lalabas ako? So ngayon approaching ako exit, sa kanan ako. Ito, papasok ako sa yellow, yung may stop, yung parang red na gate. Yun lang ang daan, para ako ay makatawid sa USA. After sa rail bridge, may approaching na boat, pero sabi ni Erwin, wag kang hihinto sa boat, diretso ka lang hanggang doon sa gate na may stop sign. Salamat talaga kay Erwin na na-assist niya ako. Sagad ko doon sa dulo, lampasan ko yung parang kuan niya, boat.
Sabi niya, ang border officer lalapit sa'yo. Hindi katulad sa Detroit, sa ibang mga borders na hihinto ka sa booth tapos nandun yung officer sa loob. Bubuksan lang niya yung bintana niya. Doon, ang officer ay lalapit sa'yo. Lumapit siya sa akin. Good morning. Good morning. How are you? I'm good, ma'am. It's my first time to cross here. Okay, where do you normally cross? Detroit, ma'am. Detroit? Detroit, Windsor. Because I'm from Toronto. Oh, what brings you through here then? I have a load from Dryden. Okay. And then I'm going to Missouri. Missouri? Okay. Yes, sir. Hang on one second. Thank you. All right. Did you put the seal on the truck? The customer, ma'am. They did? Okay. All right. I'm going to keep this. Okay. Okay. All right. You have a great day. Thank you. What I'm going to do, can you see this? I don't know if you can see it. There's a big brown building. Mm-hmm. When you go through these two big yellow portals, you're going to just go right into the building. There's officers that are out there and they'll direct you into the building. Okay? Inside the building? Yeah, you're just going to drive right through. Okay, inside. Hang on one second, I'll let them. Backus, you have a truck coming. What are you hauling? It's pulp. Pulp? Yeah. He's hauling pulp. Okay, so they'll stand out there and they'll watch you, okay? Thank you. After doon, ako ay iniskan. You've been through one of these before? No, sir, first time. Okay, I'll just go down the center, do about 3 to 5 miles an hour, Okay. and then pull all the way up. There's a cone you'll see on your left. So once you get to that cone you see on the left, you'll be out of the building. Just stop there, and I'll come up and tell you when to go. So you can go ahead and start her up, and I'll tell you when to go. Okay, go ahead.
ako ay umabot sa Duluth ay isang city ng USA, ako ay naka-encounter ng detour. Pag mga detour kasi, yung mga sitwasyon na yon, yun ang nagpapatibok ng puso ko. Ang detour ay parang i-divert tayo from doon sa main na dadaanan natin. Ibig sabihin, i-divert tayo pwedeng doon sa mga narrow road, mga masisikip, mga basta. Ang experience ko kasi sa mga detour ay may mga detour na organized sila, no? Makikita mo lahat, may mga signages, may mga direction, ma-follow mo lang yung mga direction. May mga detour naman na kulang yung mga direction. Katulad nito na experience ko is may mga direction nga pero ako ay nagka-problema. Ako ay nag-follow nga ng direction pero ang naabutan ko ay parang dead end na. Wala nang truck, hindi na pwede makadaan yung truck. Kaya ako ay huminto, parang tiningnan ko muna yung mga kalye, sinurvey ko. Wala na talagang truck na makadaan. I got a bad feeling about this. So ang ginawa ko is, as usual, relax tayo, no? Hindi tayo magpanic. Tabi lang tayo, mag-hazard. Nagtanong ako sa motorist. Sabi ko sa kanya na ako ay papunta ng 53 South. Saan ba ang daan? Kasi parang ako ay nawala na. Hindi na pwede ang truck dito. Ngayon, ang challenge ko doon is, dapat akong babalik sa yung dinaanan ko. So dahil hindi ako pwede mag-backing, ako ay umatras na lang. Patay na! Dead end naman. Atras ko. Kita. Nag-detour. Muna yung usa sa challenges, no, na pag may detour, nagtanong ako sa isang driver, sabi niya doon daw. Instead na i-backing ko dyan, atras ko na lang dahan-dahan. Buti na lang hindi busy. Dahan-dahan lang, relax pag ganitong sitwasyon. So this way. Ako ay nakabalik doon sa parang highway, yung sinabi ng motorist na doon ang dadaanan ko. Ngayon, ang problema is wala nang sign sa detour kung saan papunta. May crossing na doon pala dapat dadaan pero na-overlook ko again. Nung ako ay nakalampas na sa crossing, too late na para ako ay kakanan. Dapat kakanan pala. Nakita ko yung mga sign, doon ang daan. So, ako ay dumiretso. While dumiretso ako, syempre hindi tayo basta-basta hihinto kasi live traffic, no? Binabaybay ko yung daan na diretsuhan ko. Pa-uphill na yon, uphill. While uphill, ang sinasabi ng GPS na mag-U-turn. So kailangan akong bumalik, walang ibang daan, mag-U-turn. Naghahanap ako ng next na crossing na ako ay makapag-U-turn. Nung na-approach ko na yung crossing, talagang uphill siya, paganon siya. Siyempre na-anticipate ko na parang ang hirap nito i-U-turn kasi pag ganun, yung pa kaliwa, another uphill. Ang karga ko pa naman ay 80,000, napakabigat. Wala akong choice, no, dapat mag-U-turn ako. Pero nung natingnan ko naman yung space, parang kaya o parang hindi. Pero ang problema ko is uphill. Yun nga, inattempt ko magkaliwa. Nung dahan-dahan kong pangaliwa, syempre dahan-dahan, pero dahan-dahan ding nag-uphill. Ang truck ko po ay huminto kasi parang hindi na niya kaya, bigat. Ngayon nakakos na ako ng traffic, no, yung sa likod
sunod ko mga sasakyan, huminto sila. Tapos parang naka-jackknife na ako. Ako ay parang nag-start na yung kaba ko. Relax pa rin ako. Pero ang nasa isip ko, syempre, huminto na no, in-apply ko yung brake. Hinold ko lang para hindi gagalaw. Kasi talagang kung babalik ang truck downhill, maka-aksidente po ako. Ang nasa isip ko noon is kung talagang hindi to kaya, tatawag na ako ng police ng 911. Magpa-assist ako. Pero ang nasa isip ko is engage ko muna yung interaxle ko para yung 4 na drive wheels ko sa likod parang may puwersa talaga para mapaahon ako no. Inactivate ko yung interaxle na lock. Nung pag-attempt ko, biglang medyo dahan-dahan naka forward siya tapos hanggang sa naka-make ako ng U-turn. Salamat naman na yun nga no, dapat quick decision making sa mga in times of trouble. So yun, naka U-turn ako. Ngayon, pag U-turn ko, pinalo ko lang yung GPS pero yung GPS is hindi niya iniwasan yung road closure no. Again, binalik na naman ako dun sa road closure. So talagang sa lahat ng mga detour na na-experience ko, ito yung pinaka worst na detour. Kaya ako naman ay bumalik dun sa daan kung saan dinaanan ko dati. Ngayon, huminto ako, pinigure out ko na paano ako babalik doon sa yung na-overlook ko na kanto, yung kakanan dapat, yung nakita ko yung sign, inaral ko sa Google Earth. Kaya napakalaking bagay ang Google Maps. Nilocate ko muna yung location ko saan ako huminto. Ang goal is makapunta doon, makabalik doon sa yung na-miss ko na turn, yung sa kakanan ako. Yun nga, na-locate ko. Timing pala na yung nahintuan ko, diretso na lang, sinunod ko na lang yung nasa Google Earth. Ito guys, grabe. Mga 1 hour na akong paikot-ikot. Hindi ko talaga ma-figure out. Ngayon, may last one ako nakita. Susundin ko si Google. Kasi hindi to track kuan siya eh. Pero yun ang the only way. Turn right on South 24th Avenue West, then take the first susundin right. si Garmin kasi si Garmin pabalik-balik ako dun sa road closure. Ito si Google kasi iniiwasan niya yung mga closure. Turn right on South 22nd Avenue West, then take the first right. Turn right on West Michigan Street. Turn right on South 20th Avenue West, then take the second right. Turn right on South 19th Avenue West, then take the second right. In 500 meters, turn left on West Michigan Street. Kaya ako ay nagkanan doon. From doon, tuloy-tuloy na pala. Pero mga 2 hours lahat ang waste ko no dahil sa doon sa paikot-ikot ko. Part of the challenges ng isang driver, lalo na para sa akin no, baguhan na na-handle ko lahat ng mga challenges na yon so far. Basta ang kuan lang doon, ang importante is relax lang. Wag tayong magpanic, tayong maratel no. Presence of mind lang. Tapos pinaka-importante, safety pa rin. Kasi napakalaki ang truck ko. Tapos yung mga pinasukan ko, mga narrow na nadaan, mga sisikip na. Always binabantayan ko yung sides ko. Every time mag-make ako ng turn, talagang napaka-wide. Kahit na kakainin ko yung kabilang lane, kakainin ko talaga para hindi ko masagi. Yung sa Bisaya pa, masagi yung nasa gilid. So yun guys, napaka ibang-iba ang experience ko sa trip na to no. Kasi first time kong dumaan sa International Falls. Tapos itong detour na to. Maraming salamat. Drive safe, keep on trucking, and see you in my next video. Bye.